May viewer na. Uy, 12 agad. Hello sa 12 viewers natin. Good afternoon po, Jose. Pa-like guys, thank you. Good afternoon, Kuya Jose. Mangga. Kuya Kenneth, shower out po. Francine, hello. Asim. Thank you sa nag-like. Guys, yung pa-like po yung mga hindi pa nag-like. Hello sa 19 viewers. Francine, kumusta? Di ba taga Donsol ka? Sige. Ha? Guys, ito kasi yung mangga to na pahaba. Yung pahaba, diba? Tapos, ano sa Tagalog ng, lakbog. Ano sa Tagalog nga yung lakbog? Yung ano pa, yung bata pa, hindi pa siya pwede. Ganun. Sobrang asim. Hello sa 23 viewers. Kuya Bobich. Shower out, Kuya Kenneth. Ano sa hapon ang... Hapon? Hapon? Is this your car? Sa hapon? Sa hapon? Ha? Yes po, Kuya Kenneth. Si Kuya Bobich, eto na naman. Ano talaga to? Ito yung pasaway natin na viewer. Sa taas po to ng bahay. Higaan ni Kuya. Kain. Maasim, Kuya. Ano ba yung lakbog nga? Yung putot pa. Thank you po, Kuya Jaime Vera. Ano sa Japanese is this your car? Ano ba? Bakit ano ba? Japanese. Joke ba yan? Guys. Ay, wait. Bigyan ka daw ng car galing Japan. Otomoto. Sabi na, joke yan eh. Otomoto. Ewan ko sa'yo, Kuya Bobich. Masyado mo kong pinapangiti ngayong hapon. Nga pala guys, yung mga bunga ng anahaw dito sa amin, taghinog na, tapos nagsisilaglagan na lang.
Kaya ang daming palaging basura. Kasi yung mga bunga nga ng anahaw, hinog na tapos, wala na kasing mga bata na na umaakyat dito. Kasi kami dati, inaakyat namin yan. Masarap kasi ang bunga yan, guys. Parang chiko. Kaya, hi, man. Kakauwi. Kuya Noli! Kuya Noli, kumusta Kuya Noli? Kailan mo ako bibisitahin? Char. Kakauwi ko lang galing school. Tapos nakakaano kasi, wala akong magawa. Kaya ayun, mag-live na lang tayo. Kuya Noli, kumusta po? Okay ka na ba, Kuys? Mapayat ka pa rin ba, Kuys? Kuya Maki, hello. Magpadala ka nga bunga ng anaw, hindi ko pa natikman yun. Akyatin ko. Masarap to, Kuya Adventures. Pogi pa din, sana all gwapo pa din. Mapayat pa din, Kuya Noli, or nagtaba na naman ulit. Sir Bruce! Mapayat? Oo, pumayat na talaga ako. Sinasabi ko nga sa inyo. Yeah, si Kuya Noli mapayat na din. Kuya Noli, kain po. Mangga. Hello, Dorby. Hello po. Joffrey Calora. Hi, BG. Good afternoon. Thank you so much watching from Negros Oriental. Shower out po sa mga taga Negros Oriental. Ako nagpapayat na din kasi ang bigat-bigat ng katawan ko. Kuya Ramil Jacinto, hello po. Good afternoon. Bunga kan anahaw na damulagon, iyo ang tigkakakan. Pero ang bunga kan anahaw na sibuyason, da iman tigkakan. Iba man ito, di ba? Yung sibuyason ata na sinasabi mo, ano ba yan? Yung orange. Ito kasi sa amin, yung green to. Kinakain talaga to. Yung orange kasi, yung babae, yung anahaw. Kuya Makbal, good afternoon po. Sir Dennis. Sir Dennis. Ano ba? Ay, Kuya Kenneth, hindi na tayo makakaakyat kasi marurungasan na ako niyan. Dalaga na tayo, hindi na tayo bata. Nakapunta ka na sa Manila, Bicol. Opo, pero saglitan lang. Kuya Bruce. Kuya Noli, kumusta ang buhay-buhay? Hindi na ako pinapasyalan ni Kuya Noli. Ay, orange ang hinog. Ang damulago ng hinog brown. Tama ako, tama. Pa-favorite mo chocolate? Yes! Hindi ko siya favorite, gusto lang.
Iba yung gusto sa favorite. Hindi, iba yung gusto sa mahilig, ganun. Ganun. Magpapadala ka ng chocolate, Kuya Bruce. Mangga, guys. Mangga. Ayan na naman si Kuya Bobich. Ano sa Japanese ang mayaman? O ano? Ano? Iniisip ko din. Hala, secret daw sabi ni Kuya Bruce. Kasi hindi naman kasi yan talaga. Si Kuya Bruce pa. Naka-auto. Ha? Bakit? Ano sa Japanese ang mayaman? Naka-auto. Ah! Oo. Nagets ko na, Kuya Bobich. Ikaw talaga. Ang ganda. Oh! Mapagkakamalan ko tuloy. AI. Mukha bang AI? Parang AI. Grabe naman si Kuya Macval. Isang asim. Ay, black nga pala yan kasi sa toyo ko sinasawsaw. Hello sa 29 million viewers. Sir Rico, hello po. Kill Eye. Kuya Rico. Good afternoon. Sa Japan, malaki daw sahod mag-abroad. Kahit daw farmer doon, mataas ang sahod. Hindi nakakotse, Japanese ng mayaman. Naka e-bike? Ay! BG, baka pwede, Papin. Papin, na ano po? Papin po nang. Alin ang ipipin natin? Danilo Pizarra, hello po, Sir Danilo. Sabi nila, YouTube palitan ng AI. Bakit? Sabi lang nila yon. Oscar Kinante, hello po. Maki Gonzal, Tarzan Boy, ikaw na naman. Sino si Tarzan Boy? Kuya Papi. Ah, channel mo. Okay po. Walang nakalagay na pin. Hello po, Lyra. Asa na yun? Nalilito po. Lyra, hello po. Flying kiss naman dyan. Hi, Ramil. Lyra, Ramil. Si Bunso, okay lang po. Papuntahin ko po ba? Wait lang. Ano daw yung ano? Ano, Sir Jaime? Wala pong nakalagay na pin eh. Jaime ka dyan, Pacific. Ay, saan si Pacific? Shaina! Paligyan na daw, ma. Pakuhaan mo man sa ref so ano ko. So, tigiinom ko. Pahaon na ako. Kakauwi ko lang po Kuya Kenneth galing school. Sa ref, sa freezer, so ano ko. So, tigiinom ko na pink baga. Yaw naman sa may gilid.
Next year graduate ka na. Hindi pa po. Next year pa po, Kuya Bruce. Kasi, third year pa lang po ako. Hanggang May yan. Tapos, next year po, ako gagraduate. Hindi ka, anap ka. Ayun, sa ang buhok mo. Nakablock na naman si Bunso. Tara. Dito. O, yan na. Sorry guys, may mga nakasampay. Sampayan kasi ito ni Mama. Ano talaga sa mga pinapatulan mo na po? Pinapatulan. Hindi mo pa ata ako na-subscribe. Hindi pa po siguro, Sir Jaime. Mamaya po. Yan po ba yung channel mo mismo na Jaime Vera? Shaina, Kuya Bruce. Hanap ka ni Kuya Bruce. Ina. Eto, kumakain oh, sa baba. Hello sa 31 million viewers. Gusto ka makita ni Kuya Bruce? Sige na. Magpailing ka lang. Hindi ka na lang magtaram. Ayusan na ang buhok mo. Jose, hello po. Jose Caspe. Ang bunga kananahaw na damulagon may antioxidant and antimicrobial microbial benefits. Amo po ba? Di ko alam yun na. May dalagang mangga yun sa ilalim ng manggang mangga! Mga anahaw, mangga anahaw. Yan din, sige po, Jaime Vera. Siya yung ano da favorite mo, sabi ni Kuya Bruce. Na ano? Anong gusto mo? Chocolate o kung ano? Giin na kaya. Eh, magayon nung karig di umarin na. Magayon nun ka. Isus na, ano, tanyog. Ano da ang favorite mo, sabi ni Kuya Bruce? Nagtatago pa yung dito. Kiss me. Buti na naman, pis yung. Dito na. Malaki ka na daw, Bunso. Shane, ano daangan i-favorite mo? Taba ka, padaran ka ni Kuya Bruce. Chocolate. Dali, nandindog na. Digdi ka nalugod sa inutan, ha? Ang favorite ko. Hindi, aram. Daw, ano na sana. Aray. Hindi, man nga ni. Dati, nasusupog ka, maputiong ka, magayon ka. Hello sa 38 million viewers. So, shower out. Tangani. Tata, naglalayo ka. Tabaon ako sa no? Bako man nga ni ako, ilingon mo, anong matabaon? Maliwaon ka kung aram mo, sana naniswa ka na. Oh, matago na naman para matindog. Oh, magtindog ka sana. Oh, anong mataba dyan? Garo ka na sigid. Hello sa 41 million viewers. Si Shaira, garo na nga ni Gihoy kay sigid. Diyos ko. Mariklamo pang mataba daa siya. Oh, pero ang taong nga na da, sabi ni Kuya Bruce. 13. 13. Dumigdi ka nga ni. Oh, yan na. O, day na mag-iro. Day na mag-iro. Tagay dito! Mayro! Ate Angelo! Oh, magtago pa. Magayunon nga ni. Kaya nga ni. Aray, wala pigtataram. Ate Angge, kumusta? Nasaan ka, Ate Angge? Nasa Kamsur ka pa? Guys, mailing ako to. Wala tada, nagtatago ka siya ina. Parang nga ni kan, Giyoy, sabi. Mainit doon! Mayroon! Garo na. Para matindog, day ka nga ni mag-iro, o, day ka lang mag-iro, tama initon, mairo na naman. O, arog lang ka iyan. O, yan, tama initon. Garo na. Huh. Hello, Kaputpot. Ate Jenny, hello.
Kunin mo na ako, Ate Jenny. Ate Jenny, kunin mo na ako. Ayan si Bonso. Magtindog ka sana ata. Di ka magduko, tamaling ahot. Magkaon. Juan TV Vlogs, hello po, shower out. Ngani! Shower out po, Juan TV Vlogs. Sino ko na? Nandyan ka ba sa ano? Sa Bato, Ate Angge? Nagtukaw ka na naman, magtindog ka nga ni. Oh, kaangge, wala favorite ni Shaina. Hindi ko alam dyan, Kuya Bruce. Bala man siya. Anong alat nga ni? Mainit to. Maaling nga itong mainiton. Sige, ang ikul-ikul. Kuya Roy! Nandito lang pala kay mga bro. Kuya Roy! Magandang hapon. Kuya Maki. Tindog na o daw, nagiinom ka, magtindog ka. Dahil ka nga magtukro, tama o, maano na naman, Isa daw para po. matindog. Ayos yung nagbuko, dahil kayo nagpupuyos. Para mapuyos, Diyos mo yung marimar. Iyon na. Sige kaya ang kaagkibang, stay ka na magkaagkibang sa mailing ko pa. Puro tulong ko ng buhok mo. YT, Team Karen. Hello po, Team Karen. Tao po, may bahaw ba dyan? Wala na pong kanin. Madami kasing kumakain. Ojing Espino, magandang hapon po. Punta ka dito, bitulangan mo ako. Mag-repack ng ano, Ate Jenny. Anong nare-repack mo? Money? Sino mag-a-adapt kay Shaina? 40 million viewers. Oh, nakatukro na naman. Hindi ka man yan inahiling. Para, tumindog ka lang, ayun na! Ha! Ayun na bagaw, para tumindog ka lang dyan, props. Ayun na. Paminta! Saan ka nagtitinda? As in, paminta yung piso-piso? Ganun lang? Dalhin mo dito, ako magre-repack. Paano kung makakapunta dyan, Ate Jenny? Wala na akong nagtukro na naman. Di ka tumindog. Na ano ka, para matindog ka. Magaling magpindog. Ano pagaling magtindog na maghabong kang nakaigda? Kaya day ka dyan. Kaya sali ka dito, marami tayong chika. Hindi ka man nagchichika eh. Ano daw? Dumigday ka. Ako maparalaga to kang to lang mo marilig day. Kuya Bruce, ano yun, Kuya Bruce? Dumigday ka. Bakong sige mo. Kuya Bruce, hello po. Kuya Bruce. Ayun ka! Puta mo na. Napakaldaan din apal. Huli ka. Ano ka? Guys, Achana. Guys, bumaba si Bonso. Nakita mo ba yon? Anong ugtas, Kuya Kenneth? Dagit, dagit na ako. Mataas grades ni Bunso. Hindi ko po alam, Kuya Bruce. Hindi ko pa nakikita, kakasimula pa lang. Hello, Bicolana, it's nice. Lagi ka nang meron live at syempre, hello din to my little friend, Shaina, pretty sister. Yes po, Sir Antonio. Thank you so much. Nakita niyo ba yung sayo ni Bunso? Hindi niyo nakita. Baka hindi niyo nakita. Guys, minom ako kanina na itong kape.
Kape to yung laman kanina kasi galing akong school. Tapos, bumili ako nitong kape. Tapos, pag-uwi ko dito, may tira pa kasi, pag-uwi ko dito sa bahay, uminom ako. Nilagay ko muna sa ref, tapos uminom ako. Tapos, bigla akong nahilo na para akong matutumba na para akong lasing. Sabi ko kay kuya, nahihilo ako. Kasi, mataas kasi ang ano nito yan, caffeine nitong sa mga nasa plastic bottle. Kahit yung ibang mga brand na, yung Coffee ko, something, meron nun eh. Kasi, nung grade 7 kami, may kaklase kaming nasobrahan nun. Tapos, nagpalpitate siya sa school mismo. Parang, dahil nga dun sa kape. Billy Koy, hello po! Paano ako alam si Bunso? Too shy. Kaya nga po, Kuya Bruce. Mayain talaga yan si Bunso. Pero hindi naman, minsan, depende sa energy niya or depende sa mood. Ganon. Hindi ko nauubos yung mangga. Yung mangga. Bakit? Magbibigay po kayo ng allowance ni Bunso, Kuya Bruce. Jurel. Hello, Jurel. Hello sa 34 million viewers natin. Bakit parang, nag-ano kasi, nag-agans na road kasi. Ang taba ko dito sa part na to, hindi, malaki lang yung ganito ko. Pero pag, ganito na lang. Mainit. Wala tayong electric fan. Welcome to the MLs. Okay, kababayan na yung Troy Poggy. Sabi ni Kuya Billy Koy. Thank you so much po. Kuya Maki. Guys, pa-thumbs up po yung hindi pa po nakakapag-thumbs up. Kabisado ko na pananalita ng Bicolana, may kasabay ako pumasok sa restaurant dito sa Baguio. Ganyan ang tono. Tono ng pagsasalita. Yes po, Kuya. Adventures. Ang tono masyadong diin. Parang Oragon, ganun. Parang magtaram garusiga. Like, yung tono namin, wala kaming tono. I mean, meron, pero depende. May mga lugar kasi dito na malalapit lang na iba-iba na yung tono. Ganun. Natural hair mo, Bicolana. Yes po! Kuya, galit. Hindi po ako galit, Kuya Bruce. Fredelito, hello po. Kamusta na din po? Yes, nawala si Bunso. Nahiya kasi. Nahuli niya din kasi ako na vinidyoan ko siya. I mean, dinala ko sa kanya yung cam. Kuya Bruce, natural yan. Pero kasi nung nagpakulay ako. Pero dito part, wala na, hanggang dito na lang yung kulay niyan. Pero ito, natural to. Medyo brown talaga, Kuya Bruce, yung buhok namin. Kahit si Bunso, kung napapansin nyo din, medyo brown din yung buhok niya. Hindi siya as in black na black, ganun. Pero pinapahaba ko siya para paputulin ko tong may color. Tapos gusto ko natural na, hindi na ako magpapakolor. Hindi na ako magpapagalaw ng buhok. Magna-natural na lang tayo para hindi mamatay yung buhok. Kailan ang balik mo sa Kamsur? Pag mahaba ang bakasyon, Kuya Fredelito. Hi, BG, kamusta ka na? Okay lang po, Kuya Fredelito. Ala, nawala ka, Kuya Kenneth, na ka. Stand up. Thank you so much po, Kuya Billy Koy. Kuya Billy Koy. Saan si Bunso nag-aaral? Doon din sa high school na pinusukan ko dati. Kung saan ako nag-graduate ng high school, doon din si Bunso. Santo Domingo National High School, Kuya Kenneth.
Hindi ko na alam kung saang side ba ako. Kung ano ba maganda. Ay, punta tayo. Kaso may mga sinampay nga, guys. Kasi nga, sabi ko sa inyo, sampayan to ni Mother Dear. Kuya Maki. Eto, guys. Ito, may mga sinampay dito. Eto yung mga tanim ni Father. Ayan, guys, yung mga tanim. Ayan. Ayan sila. Ang daming bunga. Pero, hilaw pa. Hindi pa sila hinog. Ayan din yung violet. This is the violet chili. Ayan. Green pa sila. Eto, luya to. Alam ko luya yan eh. Ayan ulit. Tapos, sibuyas. Madami na kaming ganito. Binenta na ni Papa. Kasi sa sobrang dami na, aanhin naman namin. Kaya binenta ni Papa. Nag-1 kilo din daw yun. Eto, petchay. Maliit pa. Tapos, eto, mga sili pa din. Tapos, eto, magpapadami pa nito. Tapos, ayan, nakikita nyo ba yan? Yan, lahat ng yan, yung sinasabi ko sa inyo dati. Hindi pa sa amin yan kasi iba na yung nakabili. Kaya hindi pa sa amin. Ayan. Ano sabi niya? Mix ko na ang banding yun ni Kagi at Rico. May mga pasok na po kasi Kuya Fredilito. Utang mo na like mo, bisita na ba daw magpindot Kuya Jamaica, mag-uutang ka na naman. Palagi ka na lang nag-uutang. Ang dami mo ng utang. Bidyang tawag sa panoodin sa Bicol Taramon. Panoodin. Ang panoodin, panoorin. Ang Taramon, sabihin. Kuya Kenneth. Oo nga, utang mo na like. Mabungyo. Ang dami mo ng utang, Kuya Roy. Di ba isa lang si Kuya Roy, tsaka si... ay, hindi pala, no? Hindi ba? Naalala ko dati, parang sinasabi kong iisa lang sila. Sana matuloy ang paggawa ng bahay mo, BG. Sana may mabuting sponsor na tumulong. About dyan. Waiting. Char. Okay lang po yan, Kuya Kenneth. Kung wala man, okay lang din naman po. Kung meron, thank you so much. Pero okay lang. Wala naman pong mawawala. Mas maganda pag hindi tayo nag-expect. Rory, pogi, snub mo po. Alo ka, Kuya Roy, ni-snub mo daw si Kuya Billy Coy. Ayan, magpapalobat na naman tayo ng phone. Ay, ito, hindi siya hindi siya, ay, salamat. Thank you, Lord. Asan na si Kuya Bruce? Wala na si Kuya Bruce. Wala na bang joke si Kuya Bobich? Roger Viernes, hello po. Kumusta ang buhay-buhay? Busog ako ng mangga. Comment kayo, guys. Wala na akong mabasahin. Wala kayong comment eh. Char. Hello sa 32 million viewers. Kanina pala, may napulot akong anahaw dito. Yung bunga ng anahaw. Tapos kinain ko, ang sarap. Kaya naman ulit ako ng katikim nun. Kasi mostly yung nahuhulog sa baba is bulok na. Kasi hindi naman sila mahuhulog kung hindi bulok. Kasi syempre, makapit pa yun sa kung ano sinasabi ko.
The pretty Bicolana is back. The old looks so much pretty. Hindi nakakasawa tingnan. Hindi hititigan. Hindi tignan. Thanks. Gustong-gusto kasi ni Kuya Antonio na pumayat daw ako. Kasi mas gustong-gusto niya daw yung nung una kong na-vlog, yung mapayat ako. Kasi parang hindi daw nakakasawa yung mukha ko. Bakit pag chubby ba, pag mataba ba, nakakasawa ba ang mukha? Jamaica Tribe. Pogi, BG, nag-iisa. BG, iisa lang. Sabi ko na, di ba? Si Kuya Ray at saka Jamaica. Pero ibang account lang. Hoy, umayos ka dyan, kabayan. Bili, hindi sabay sa'yo hindi bagay sa'yo magtampo. Hala kayo dyan. Sarap siguro yan sa tinola ng sili. Labuyo to, guys. Ano ba yung violet? Yung hinog ng violet is red pa din. Violet lang siya. Ganyan, parang ano lang. Pero pag nahinog siya, red pa din. Ang ganda ng lips ko. Char. Shaina! Guys, si Shaina. Hindi na umakyat. Feeling ko gutom ako. Feeling ko naman busog ako sa hangin. Kasi ang daldal ko. Diba? Ako lang yung nagla-live na hindi ko makanta. Like, di ba, pag nagla-live sila, nagkakanta, may video, okay. Wala, ako ano lang, tamang pakit lang, tutok lang sa camera. Di ba, guys? Huwag niyo akong pakakantahin talaga. Jocelyn Del Oro. Hello po, Jocelyn. Parang kahapon nandito din si Ma'am Jocelyn sa live ko, di ba? Nung kahapon. Eto na naman, kanta ka nga ng sample. Hindi nga kasi ako kumakanta, Kuya Kenneth. Kuya Kenneth, huwag mo ka pilitin. Sana Kathleen magkita tayo. Taga saan ka po, Sir Roger? Bigyan sa December, ha, i-tour mo ako dyan sa Kamsur. Kuya Roy, kung sa Kamsur, itutour ka namin nila Ate Rika, nila Badet, ng mga taga Kamsur. Pero kung dito sa Albay, itutour kita dito. Madami tayong pupuntahan, Kuya Roy. Tsaka, Kuya Roy, basta madami tayong itatry, madami tayong pupuntahan, madami kang mai-experience. Kasi di ko naman alam, di ko kabisado sa Kamsur kung ano yung mga tourist destination doon. Diba? Kaya tayo nila, ng mga angels doon. Bro Billy, Bro Roy, puro kayo tawa. Yes po, Kuya Billy, alam ko na kung saan may live, Ma'am Jocelyn, nandun yan sila. Sino ang Tarzan Boy? Walang imposible na magkikita tayo kasi idol kita. Pero taga saan ka, Kuya Roger? Dito ka lang ba sa Albay? Or Manila? Or mas malayo? Kanina pa ako nag-iikot, dito lang pala kayo. Hinahanap pa lang kayo. Ano ba yan? Tago-tagoan? Para kayong nagtatago-tagoan, Ma'am Jocelyn. Tsaka Kuya Roy. Para kayong
Parang kung sinong makahanap, ganun. Sinong makaunang makahanap. Si Kill ay si Sir Rico. Florentino. Sir Tino, kumusta po? Good day sa'yo. Wala ka bang pasok ngayon? Ingat and stay safe lang. Kakauwi ko lang po galing sa school. Pumasok po ako kanina. Tapos wala naman po akong ginagawa. Kaya nag-live ako. Nueva Ecija. Saan ba ang Nueva Ecija? Visayas, no? Parteng Visayas. Joel Harina, hello po. Oo, lalabas ganyan kami. Tago-taguan pa lang trip nyo. Haranapan kung saan mahahanap. Iyo baga. Leon, hello po. Saan na yung little friend? Bakit nawala? Dapat wag siya maya dahil ang ganda-ganda niya kahit young pa siya. Very pretty. Yes po, Sir Antonio. Kaso medyo shy pa talaga. Sana makapunta ka Batangas. Di ba ang taga Batangas? Sila Idol Japper. Di ba Batangas yun? Batangas? Di ba? Central Luzon, Nueva Ecija. Sorry, hindi ko kasi kabisado. Maganda ba ang Daet Bicol? Daet Bicol? Maganda. Daet ba yon? Daet Kamsur? Daet Cam Norte. Cam Norte ang Daet. Hindi ko sure, pero kung mag-search tayo, maganda, lalo na sa mga beach doon. Kasi nakapunta na ako doon one time. Sa isang isla, sa isang beach. Ano ba, nakalimutan ko yung pangalan ng pinuntahan namin. Pero mas maganda ako, Kuya Bruce. Joke lang po. Sino ba ang naka-live sa ibang angels? Wala ba akong kasabay? Si Ma'am ano ba? Si Ma'am Jocelyn ba yung ano? Hindi, iba kasi yung pangalan. Yung dati, yung sa GC, Kuya Roy. Kuya Roy, nakalimutan ko kasi yung pangalan nung isang OFW na single mom. Wala kang kasabay. Okay po. Pasyal mo ako Bicolana sa Daet. Ang layo ng Daet! Kuya Bruce! Tsaka hindi ko kabisado doon. Hindi ko alam kung paano kita ipapasyal. Kailangan natin ng tour guide pa na taga doon. Bijisan matadagpuan ng malaking bote ng toy sa Bicol. 5 seconds may premyo. Alat! Alat! Wait lang! Yung 5 seconds! Sa ano? Papuntang Sorsogon. Meron sa Sorsogon. Meron doon. Tapos meron din dito banda papuntang Kamsur. Hindi ko alam kung anong lugar yun. Nadadaanan lang. Okay lang. Okay lang kung walang premyo, Kuya Roy. Meron akong prize kay ate Kuya Roy. Sino nga ba yun yung nasa GC? Nung nasa GC pa ako, tapos nag-video call tayo, tapos nakakausap namin siya. Nagpa-game kasi siya kung ilang taon na siya, tapos nahulaan ko, meron akong 100 pesos load. Hindi ko pa yun na-avail, hindi ko pa nakukuha. Hindi, pero gusto ko din kasi maalala yung pangalan niya. Kuya Roy, sabihin mo. Bato Kamsur ba muna bago Albay? Yes po. Pag galing po kayong Manila, dito part, Kamsur po muna bago Albay. Yan ba? Hindi ko kasi, basta, pagkatapos ng Albay, Kamsur na.
Tama. Cancer muna. Diba, wag kayong magtanong sa akin dahil hindi ko din alam. Ikaw ang tour guide, daw, maganda ka. Kuya Bruce, hindi ko nga kasi kabisado yung sa Daet. Sa Kamalig Alba yun. Kamalig ba yun, Ma'am Jocelyn? Ah, si Ate Sara! Kumusta na si Ate Sara? Hindi ba to si Ate Sara si Ma'am Jocelyn? Nagpalit lang ng pangalan, ganun. Ay, hindi. Hindi. Okay. Kumusta na si Ate Sara, Kuya Billy Koy? Sabihin mo siya sa GC na may utang siya sa akin na load. Naningil. Wala na kasi akong load. Wala nang pang load. Naningil. Sino ang taga saan? Di saan yung balatay? Hindi ko yan alam, Lyra. Kuya Roy, thank you so much. BG, taga saan yung mga balatay dyan na apelyido dyan? Hindi ko po alam. Hindi ko kilala. Kuya Roy, thank you so much. Thank you so much po, Kuya Roy. Ang ganda talaga ng mga oragon. Yes! That's true. That's true, true, true. Tama ako, Kuya Roy. Ando, sabi ni Ma'am. Tama ba? Sa Kamalig po ba, Kuya Roy? Ah, nagvo-vlog na din siya. Ah, oh my God! Congratulations kay Ate Sara. Nagko-content na din daw si Ate Sara. Goods yan. Ang bait nun, guys. Kasi palagi namin siyang nakaka-video call, nakakausap. Ang hinhin niya lang magsalita. Like, sobrang lang, parang dahan-dahan lang yung hindi mabilis. Basta ang hinhin niya ni Ate Sara. Kaso wala na ako sa GC. Kinik ata ako ni Kuya Billy Koy. Or ni Kuya Roy. Kuya Roy, kinik mo ba ako sa GC? Kinik siguro ako. Bro, salamat sa palipad. Thank you so much po, Kuya Roy. Si Kuya Billy Koy na daw sunod magpapalipad. Kamalig Albay, matatagpuan ang malaking bote ng bar. Kamalig pala yon. Meron din naman nung papuntang Sorsogon, di ba? Meron ba? Kamalig. Hindi ko kasi kabisado yung mga pasunod-sunod ng mga lugar. Umalis ka ba sa GCBG? Hindi po, Kuya Roy. Feeling ko kinik mo po ako. Joke. Video ko sana si Bunso. Ano year na ba siya? Grade 8 po, Kuya Roger. Sir Roy, may vlog din dyan na ang ngalan ng kanyang channel, Bicolana Girl din. Sikat siya sa TikTok. Sino po yun? Maraming pag nag-search kayo, madaming Bicolana Girl. Nag-iisip nga ako ng ng unique name. Pero, hindi ko pa, nahulog. Hindi ko pa alam. Hindi ko pa sure. Hindi din kasi ako marunong magpalit. Kasi yung gumawa nga ng channel ko, yung tito ko na bading hahas, hindi ko kasi pinapakialaman. Like, ganyan kung paano magpalit ng name, hindi ko pinapakialaman. Yung profile picture, ang nagpalit nun, yung tito ko. Ba't parang mapakla? Yung mga nag-edit nung nun, thumbnail dati si tito ko. Asim! Mayroon BG sa Ronggola lang pwede ipalipad. Sa bagay mahangin po, Kuya Billy Koy, pero sa ibang lugar maulan. Good afternoon po, R. Christian Roda. Hello, hello. Si Ma'am Jocelyn, nasa GC po ba, Kuya Roy? Gabi kayo, kinik niyo ako sa GC, ha?
May kalasa siya. Sino nag-kick sa'yo? Hindi ko po alam. Bigla na lang po ako wala sa GC. Ganun po ba, Kuya Roy? Mac Turtor, hello po. You're so beautiful, Miss Bicolana, and so cute. Thank you so much po. Hindi ko po alam. Iba na po kasi yung account ko. Hindi ko na kasi yun ino-open na old account ko kasi nirestrict ni Meta. Hindi ako nakapag-reply sa Messenger. At saka nag-deact na din ako ng Facebook. Nasa'yo ba Gcash mo last year? Yes po, Sir Bruce. Palagi ka po nagtatanong yun. Sir Bruce, kahapon nagtanong ka. Tapos pag-check ko ng Gcash, 9 pesos pa din. Sorry, sa Bicol ka na tumira. Wala ba? Konti lang ang baha. Konti lang ang binabaha. Ang binabaha lang, yung mga malapit sa ilog. Sapa. Dagat. Sel Ravros Channel, hello po. Bicol din pala si Sir Kenneth. Taga Bicol ba si Sir Kenneth? Taga saan ka nga, Kuya Kenneth? Bicol din? Ay, hindi. Soon, Sir Kenneth, taga Bicol na ako. Hala si Kuya Roy. Saan ka sa Bicol titira, Kuya Roy? Sa far away. Nasa Bicol pero nasa far away pa din. Jesus Sario, hello po. Hello sa 37 million viewers. So may pasura secret pa si Kuya Roy. Sabi nila, pag kumakain daw ako ng mangga, para daw akong baboy. Kasi matunog. Matunog ako kumain. Hakaramuan po, Sir Bruce, marami. Ay na ano, maraming ano. Marami pa mga gandang place dyan. Yes, Kuya Bruce, sa ano po? Sa Karamuan, tama si Ma'am Jocelyn, sa Karamuan po, madaming magaganda kasi madaming islang magaganda din doon. Okay lang po, Kuya Bruce. Taga dyan kasi, sino? Tamya BG. Sino po yun, Kuya Billy Koy? BG pa joket kay Jesus. Sige po. Tara pa. Ma'am, Sir Jesus, are you welcome po? Ako taga Bicolana, New York. Kumusta ka na dyan pala, Kuya Bruce? Di ka pa uuwi ng Pinas? Ay, dito ka nga, bunso. Wala naman, kasi bago pa ito. Dun sa place na pinag-shootingan ng Survivor sa lugar mismo nila. Speaking of, opo Ma'am Jocelyn, dun sa madaming Survivor sa nakalimutan ko lang yung name ng resort. Pero,
madaming AFAM na survivor doon. Ang galing nga kasi, nung one time, uwi kami, galing Karamuan, uuwi kami ng gabi, 8 p.m. Eh kaso, hindi kami makaalis kasi nagsushooting yung mga survivor. So, nakaalis kami alas 12 ng hating gabi. Ang daming nag-shooting doon. Yeah. Bicolana, ano maganda month? Wala baha, bagyo. Summer! Ano? March, April, May, June, July. Depende po. Kanayan, bro. Dito ka na, ina! Hindi ka magtukaw ka! Lugo ng payo ko. Lahos Puting Baybay, Manlawi, Gota Beach. Diyan sa kami sa Gota ata. Gota, naalala ko lang yung ano yan. Hindi kasi may beach. I mean, may ano siya. May resort siya dito. Tapos may resort pa doon sa kabila na kailangan magbangka ng 5 minutes. Parang walang ibang daanan, kailangan mo talaga magbangka. Ibang name naman nun. Gota Beach, dun mismo yung mga survivor. Tapos pag dadaan ka pa ng ano bang ano yun? Dun kami kasi nagstay. BG, ka-work ko dito, taga doon. Maganda raw talaga doon. Yes po. Jesus. Doon kami sa Gota Beach, Ma'am Jocelyn. Doon mismo yan kina JFD. Sinong JFD? Bitang Laya siguro. Hindi ko po maalala. Pag siguro i-search ko, ay, meron dito sa ano ko, sa gallery. Kasi, sa gallery, pag nag-picture ka, sa taas nun, may ano, may lugar. May humabit. May makit ng nyug. Buko. Hapon na. Kung ano-ano na lang kinakain. Galing na pala kayo doon. Sana makabalik kayo ulit. Sana gumana na. Hindi na makakabalik. Ma'am Jocelyn. Dante Bonito, hello po. Cel Ravros channel, hello. Ngunyan lang nag-init digde sa Metro Manila pero suspended pa ang eskwela. Puro online class. For safety din po siguro, Sir Tino. Kasi, di ba binabaha? Eh di madumi pa yun. Maglilinis muna. Kaya wala pang pasok yung mga estudyante. Eto hindi masim kasi Indian Mingo to.
Hindi po. Ma'am Jocelyn kasi, connected na kasi yun doon. Pero magbabayad pa din. Magbabayad dun sa mga pangkero. Parang magbibigay ka pa din ng, ano ba tawag doon? Edwin Alayelo po, watching from Makati. Maulan pa ba dyan? Dito sa amin, 2 days lang siyang maulan. Tapos ngayon, ngayong araw, mainit na naman po. Dito sa amin, sa Malabon City, 3 weeks nang pasok mga bata. Siguro maulan pa po dyan. Wala namang bagyo, no? Sabi kumain ng mangga eh. Maulan pa rin. Ingat po kayo. Flood control, asa na? Yan! Lagi rin yung tubig. Ayun. Sulaw ka na, ina. Nga. Wala, yun, kaya siya inagayad sa luwa, sa baba. Ito. Paano? Ano? Aray, kuha na. Ano? Ayan. Asim. Amoy toyo. One hour na tayo. Alive, guys. Meron pa. Yung maasim na to. Tubig. Dito sa amin, hindi siya maulan, pero ang malakas ang hangin. Kaya medyo mapresko din. Mapresko na ano ba tawag sa maalang? Ayoko na. Doon kasi sa pinsan ng hobby ko, package na hotel room tapos bangka para sa isang islang hopping dati. Island hopping dati. 2,500 per head, 2 days. Siguro po yung dun sa amin din, ano na din po yun. Kasama na. Tapos, wala. Parang nagbibigay lang ng konti para sa bangkero, pang snack, ganun. Pero bayad na siguro yun kasi nasa package na din. Lahat naman kasi package, ganyan. Idol BG, kilala ko ba ni mo sina Idol Japper at Kuya? Yes po, Sir Dante, kilala ko po. Buti pa, may mangga pa. Dito Manila, wala na rambutan, madami. Alagmal pa. Dito din. Naghihinugan na din dito ang mga rambutan. Idol ko sila pareho, opo. Si Idol Japper, tsaka si Kuya Nodi. Harang, ano harang? Thank you po, Kuya Romel. TV official. Sa pag-like. So, yan guys. Ready ba? Hindi kayo ready, no? That's all for today. Bukas naman, kasi holiday. Bukas walang pasok. Abangan nyo magla-live. Magla-live ba ako? Surprise! Hindi na tayo makakako. Surprise na lang. Kasi pumapasok naman na din naman kayo, diba? So, yan guys. Magbabay na kayo. Antayin ko yung comment yung magbabay kayo. Bye-bye. Thank you so much, Kuya Roy, sa pagpalipad. Thank you so much po. Nice meeting you, Ma'am Jocelyn. Ayan. Wag yun ako i-add sa GC. Dahil hindi ko rin naman din maaasikaso. So, yan. Maraming salamat. Bye. Love you all.
Shoutout sa Team Pahuway, sa lahat ng angel, sa lahat ng viewers, ng silent viewers, ng sponsor, sa inyong lahat. Bye! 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 Ano daw, ikaw masaya ako nangyayari sa buhay mo. Ano ba dapat? Bye na! Bye! Pero masinipa daw si BG sa GC natin ibalik. Wag na! Bye guys! Sir Jerry, late ka. Late. Good morning.